Oh, hi. Kumusta kayo? Andiyan pala kayo. Hindi ko kayo napansin. Buti na lang nanonood kayo ngayon. Well, mag-i-intro muna ako. Baka hindi kayo sanay, no? Medyo iba ang ating video ngayong araw na ito. At muling nagbabalik ang pinakamalupit na bike vlogger sa balat ng lupa, Mayor TV. At welcome dito sa channel ko, Mayor BB, Mayor Bike Vlogs po ito. At ngayon, kagaya ng nakikita ninyo, nandito tayo ngayon sa store ng Tribu. Yan, dito lang yan sa may Tribu, Malabo. Dito yan sa Valenzuela City. Wala lang, napadaan lang ako dito. Titingin ako ng mga chinelas, mga sandals na talaga namang sobrang lupit, sobrang tibay, at sobrang number 1. Siyempre, Tribu lang yan. Tribu number 1. Ayan, tumingin muna tayo rito kung ano nga meron dito. Ayan, siyempre meron silang mga sandals. Yan, oh, di ba? Ang gaganda niya. Ito, sandals ni Mayor yan. Ayan. Oh, ang ganda niyan. Ang lupit niyan. Siyempre, Tribu yan. Siyempre, meron din sila dito mga chinelas. Yan, mga Tribu. Yan, matibay ang mga yan, di ba? Gaano katibay ang chinelas, mga sandals, pati mga sapatos, lahat ng produkto ng Tribu. Gaano katibay ang Tribu? Mas matibay pa ang Tribu kesa sa relasyon nyo ng syota mo. Ay, andiyan ka? Opo. Bakit nandito ka? Tambay po. Tambay ka na rin ng Tribu? Opo. Pambira. Makiki-aircon ka lang sa Tribu pa? Siyempre po. Alam mo ba kung ano nga maganda sa aircon ng Tribu? Ano po? Pati aircon ng Tribu, matibay. Matibay. Diba? Siyempre, aircon ng Tribu yan. Opo. Matibay yan. Number 1 din, Mayor. Number 1 pa lang yung aircon. Oy. Kasi di ba may mga number yan. Opo. Di ba? And number 1 pa lang, ang lamig na. Malamig Di ba? na. Oo. Teka, sino ka ba? Cute po na kuting. Cute na kuting? Opo. Ay, ikaw si Chi. Opo. Oo, secretary ni Mayor. Opo. Yan, okay. Hindi ko alam ba't nandito to. Ako talaga, nagpunta lang ako dito dahil titingin ako at baka bumili ako ng Tribu, no? So, ewan ko rito kung anong gagawin nito rito. Tambay po. Manggugulo po kay Ate Tere. Ba't maguguluhin? Naghahanap buhay si Ate. Ayan, siyempre, andyan si Ate Tere. Alam mo kung anong maganda rito sa Tribu? Ano po? Pati si Ate Tere, ang tibay niyan. Opo. Oh, talagang ba sa Tribu, matibay. Oh, si Ate Tere, Matibay. kahit na anong unos ang dumating sa buhay niyan, Ayun. matibay yan. Tribu eh. Oh, Tribu yan. Oh, kita mo? Tribu yan eh. Siyempre, matibay yan. Ikaw, Tribu ka ba? Opo. Eh di matibay ka rin. Opo. Sabi mo, matibay ako. Matibay ako. Tribu. Yan. May problema ako. Kasi nababasa ko sa mga comments, sa mga video ko sa YouTube. Gusto nilang magkaroon ng parang bike check. Bike check, Mayor. Oo, ako naman, alam mo naman si Mayor, wala naman talagang alam sa bike yan. Opo. So, hindi ko alam kung ano yung ibig sabihin ng bike check. Ano ba yung bike check? Ano po, di ba kunyari, bago ka po mag-bike, dapat nakakondisyon lahat ng bike mo. Parang tayo po, di ba? Kunyari po, mag-hiking tayo. Oo. Kailangan po, kompleto tayo lahat. Oo. Siyempre po, hindi ka makakakit ng bundok kung wala kang Tribu. Oh, tama yun. Oo. Tapos po, hindi ka rin maiinitan pag may headwear ka ng Tribu. Yan. Matibay ba yan? Matibay yan, Mayor. Oo, yun ang sinasabi ko eh. O, ano Tapos, pa? Mayor, dapat pag nasa bike ka, naka-Tribu pa rin. Oo, Para hindi madulas. Yan, tama. Tapos, Mayor, ano pa? dapat ang aircon mo, Ano? parang Tribu. Yan. Ano? Malamig. Yan. Okay, ano Pero pa? sana wag yung relasyon nyo malamig. Yan. Okay. Hindi ko na alam kung ano pinagsasabi mo eh. Sabi ko mag-bike check tayo kung ano kinukwento mo eh. Ikaw ba, ano ba yung bike mo? Ipakita mo nga sa akin kung ano yung mga ano ng bike Mountain mo. bike po yung bike ko eh. O tara, labas tayo. Ipakita mo sa akin. Mag-face mask ka. Tara po. O yan, nandito na tayo sa logo ng Tribu. O ano ngayon yan? Anong ikwento mo naman sa akin yung bike mo? Ikwento mo. Yung bike ko po, Ano? bakal yan. Oh. Hindi lahat po bakal, di rin lahat alloy. Oh. Yung bike ko po, mountain bike. Oh. Yung harap po niya, naka-suspension fork. Oh. Yan po yung parang sa motor, yung tumatalbog na ganon. Paano? Ganon po. Tumatalbog. Opo. Oh. Tapos po, Oh. ito po, pedal yan. Tapos ito po, ayan, ito, crank po yan. Ano tawag? Crank. Oh. Tapos yung nasa loob po niyan, bottom bracket. Ano tawag? Bottom bracket po. Bottom bracket. Opo, ayan po yung nagko-connect sa crank. Oh. Tapos po, Ano? ito po, FD to. Ano? FD po. FD?
FD? Opo. Ano yung FD? Hindi ko po alam. Oh, sige, okay lang. Pati po yung RD, hindi ko rin po alam kung anong meaning nun. Oh. Basta po, lagi silang magkasama. Teka, asan yung FD? Ito po. FD. Opo. Tapos RD. Yung RD po yung nasa likod. Oh, eto, hindi ko alam kung tama to ha. Sige po. Hindi ko alam kung tama to. Yung FD, front disc. Uy, Yung RD, rear disc. Okay? So, hindi ko alam kung tama yon. Mag-comment kayo sa baba kung tama yung mga pinagsasabi ko rito. Pero yon, sa tingin ko yung FD, front disc. Yung RD, rear disc. Hindi ko alam. Oh, sige. Oh, tapos, ano pa? tapos po, ito mayor. Oh. At saka yung nasa likod, ito, Oh. hubs po yan. Hubs. Opo. Wow. Oh. Na kinakabitan ng sprocket. Bracket. Opo. Tapos, dugtong ng sprocket, yung rim. Rim. Opo. Oh. Oh. Tapos po sa rim, nasa loob niyan yung interior. Oh. Tapos po sa labas ng interior, syempre yung exterior, yung gulong. Oh. Tapos po, dapat dito sa taas na to, Oh. dito po, itong suspension fork ko, nakakabit yan dito sa frame. Sa loob niyan may headset po. May ano? Headset po. Headset? Opo. Ba't may headset? Di ko po alam eh. Ano, may nagsa-sound trip? Opo, meron. Oh, sige. May gumaganon po yan. Tok, tok. Hindi, joke lang po. Oh, sige. Oh, tapos? Dapat po, may preno ka din. Oh. Tapos shifter. Teka, bakit yung preno mo pink? Kasi po, yung tenga ko pink. Ah, bagay. Opo, bagay. Oh, oh. Tapos po, Ano? eto pong dalawan to, Oh. ayan po sa shifter yan. Oh. Ito po yung kinakabit sa FD. Oh. Ito po yung kinakabit sa RD. Oh. Tapos po may salamin. Oh, ba't may salamin? Para po nakikita ko yung nasa likod. Baka naman gusto mo lang laging maayos yung itsura mo kaya may Hindi salamin. po. Ha? Hindi po. Hindi. Oh. Ayun lang po. Oh, ano pa? Eto, ano to? Ano yan? Pagkain po. Ha? Pagkain. Ano pagkain yan? Palabok po. Malabok? Opo. Galing saan yan? Sa kilometro po. Wow, batiin mo naman yung mga taga-kilometro. Salamat po, kilometro. Yan. Eto pala, baka hindi nila alam. Nung nakaraang upload, di ba yun yung nagdala tayo ng bike doon sa nanalo ng kilometro? Opo. Di ba, naalala mo yun? So, yun. Ngayon, hanggang ngayon, dala-dala mo pa rin yan. Opo. Ilang araw na yung nakalipas eh. Masarap po eh. Ah, dala-dala mo pa rin. Opo, hindi pa panis. Oo. Batiin mo yung mga taga-kilometro, baka may ibigay pa sila sa yung iba. Kilometro, baka naman. Wow. Hello po. Wow. Salamat po sa binigay niyong bike dun sa nanalo nung nakaraang linggo. Yan. Ayun po, sana ako din. Sira ulo rin itong batang to eh. Parang feeling ko manang-mana sa akin to eh. Mga galawan niyang ganun. So ayan, nandito tayo ngayon. Yan, Malabo Road to. Kung di ako nagkakamali, Malabo Road. Medyo traffic ngayon. Hello po. Ayan, Malabo Road. Kilala ka nun, Mayor? Ha? Kilala ka nun? Yung sumigaw? Opo. Oo, kilala ako nun. Ay, Sa tingin mo, bakit niya ako kilala? kasi po, ikaw ang pinakamalupit na bike vlogger sa balat ng lupa! Ang lupit, ang galing. Husay. Pwedeng-pwede na mag-vlog to. Pwedeng-pwede na mag-vlog. Mag-vlog ka na ba? Opo, May channel ka na? meron po. Anong pangalan? Bisikleta TV po. Bicikleta TV? Opo, Wow! Buti ka na tamaan ng bote ng coke. kanina pa po yan. Kanina pa yan. Teka, Bicikleta TV? Aray ko. Bicikleta TV? Ibig sabihin, Opo. may channel ka na? Meron po. So, ibig sabihin, pwede ko nang ilagay dito sa baba yung link ng channel mo. Opo. Ayan. So, ayan, mga kurap, mga bloopers na nanonood. Ito yung channel ni Chi, Bicikleta TV. Puntahan nyo, pasyalan nyo. Makita nyo naman yung... Teka, may upload ka na ba ron? Mag-upload na po. Yan ang hirap eh. Baka yung upload mo ron, TikTok lang ha? Di po. Hindi. Yung una lang. Yun na lang, okay. Akala ko puro TikTok yung i-upload mo ron eh. Sir. Hello po. Yeah, Sir. sticker ha. Ay, sige po. Bigay ka sa anak ko, hilig din sa bike. Okay, salamat po. Salamat. Oh, nakita mo yan? Mayaman yun, Mayor. Hindi. Mga kotse. Oo, tsaka nakita mo ba? Opo. Kilala ako no. Kilala ka nun. Sa tingin mo, bakit niya ako kilala? Kasi po, ikaw ang pinakamalupit na bike vlogger sa balat ng lupa! Hindi na ako kulol. Hindi na malukit, hindi na Ako, malukit. hindi na malukit.
Hindi na malupit. Malupit na, malupit. Nalupit! Oh, okay. So, ayan, dito muna kami. Tumambay muna kami rito sa may tribu. Dahil tribu lang matibay, tribu lang malakas, tribu lang ang number 1. Doon tayo ulit sa loob. Medyo mainit na eh. Sige po. O, tara. So, sabi ko, hello me. Di ba nakatribu ka na? Opo. O, anong mga pagbabago na naramdaman mo nung nakatribu ka na? Hindi na po ako nagkakapaltos. Wow! Bakit? Ano ba yung dati? Hindi ko po alam, walang tatak yun eh. Oh, pero Pero, nagkapaltos po ako nung unang suot. oh, Yung tribu po, hindi. wow. Walang paltos. Wow. Tignan nyo. Oh. Wow. Oh. Tribu yan eh. Oh. Ayos ba tribu? Opo, ayos. Oh. Malambot pa. Yan. Ba't gano'n ka magsalita? Parang lagi ka lang iinggit. Ba't parang lagi kami kaaway? Hindi po. Gusto ko lang sabihin Na ano? na ang tribu, Oh. maganda. Wow. Number 1 pa. Wow. Matibay pa. Wow. Kaya, bumili na kayo. Yan. Ganyan. Kaya ako nandito dahil bibili ako ngayon ng mga tsinelas galing dito sa tribu. Ayan, gusto ko lang na yung buong arsenal ko ng mga tsinelas at mga sandals ay puro tribu na. Di ba? Yung mga pambahay ko, pati yung panloob ko ng bahay, gusto ko tribu. Para tribu malakas, matibay at number 1 ang tribu. Tribu lang malakas. Wow! Parang may kaaway ka talaga pag nagsasalita ka eh. Hindi po. Okay, bibili muna ako, pipili muna ako ng mga bibiling ko rito. Babalikan ko kayo kung ano yung mabibili namin dito. So ito, may sale dito ang tribu. Yan, merong buy 2 for only 499. Meron dito, buy 2 for only 599. Ito gusto ko to eh. Ayun, parang maganda siyang pambahay. Eh, gusto ko pambahay ko, tribu pa rin. Siyempre, parang matibay, tribu. Yung pambike mo, tribu. Pambahay mo, tribu. Ito te, ano ba size ko? Naalala mo ba? Size 10. Ito si Ate Tere. Tuwang-tuwa ako dito kay Ate Tere. Di ba naalala mo nung kumuha ka ng sandals mo? Opo. Dito? Opo. Ano sabi mo? Maganda po siya. Hindi yun! Hindi yun! Yung iba pa, tinanong niya kung ano size mo eh. Nagsabi ka ng size eh. Opo. Oh, naalala mo kung ano sinabi mo? Opo. Ang sinabi niya, 7 o 8. Oh, sabi Tapos tinignan mo yung paa niya. Abe, syempre size 6 lang. Ang sabi ni Ate Tere, oh sige, kukuha kita ng 6. Opo. Oo. Tama eh, yan yun eh, di ba? Opo. Oh, eh ganun kagaling to eh. Ang galing. Ang galing eh. Parang ano eh, tinitignan lang yung paa mo, alam na kung ano size eh. Opo. Syempre, Oh, ganun bakit? talaga tayo. Trabaho natin yan eh. Ano ba yun? Pinapractice ba yun, Ate Tere? Hindi naman, Hindi sadyang naman. matagal lang tayo na dyan. Kaya nakikita natin na ano pa lang ng paa, alam mo na kung anong size. Oo. So, itong paa ko, 10 yan, sir, 10. 10. Ito, 10 yan. size 10 to. Size 10 yan, sir. So, ayan. Ito, kukuha ko nito. Kung sa Try mo kasya sa ngayon, akin yan. size 10 Oo. yan. Tapos, si Rochi, bibilang ko rin ng tsinelas. Wow! Oh, kumuha ka na ng ano, dito lang ha, sa ano ha. Sa buy one take one lang tayo Alam ha. ko doon ulit. Wag. Dito lang tayo, dito lang. Oh, Sige po. pumili ka na lang diyan, ha. Sige po. Habang isisukat ko tong ano ko, bago kong tsinelas na tribu. Maganda yan, Mayor. Ha? Maganda yan. Maganda? Maganda. Oo, syempre. Tribu yan eh. Tribu to eh. Opo. Ba't bumubulong ka? Secret lang yun eh. Huwag mo i-secret, ipagyabang mo na maganda at matibay, number 1 ang tribu. Siyempre, tribu yan eh. Yan. Okay na. Sige na po, pumili ka na ito. I-istorbo mo ako eh. So yan. Yung sandals ni Mayor, ganito lang kadali yan. Oh, okay na. Ha? Oh, ganun lang kadali. Kala nyo komplikado yan. Ayun, ganyan lang oh. Ha? Diba? Oh. Susukat ko ngayon to. Para may bago akong tsinelas. Ay, saktong-sakto. Diba talaga to si Ate Tere? Isang tingin lang, alam na eh. Oh, ayan. Ayan oh. Oh, may bago na akong pambahay. Tribu yan. Tribu lang malakas, tribu lang matibay, tribu lang number 1. Ikaw, nakapili ka na ng iyo? Ayan na po ko ni Ate Tere. Napilihan ka na? Opo. Ang bilis ng mga pangyayari ah. Opo, magaling si Ate Tere. O, asan yan? Siyempre po, ayan. Tribu yan eh. Wow, ang ganda. Pambansang tsinelas yan. O, pambansa tsinelas pa rin. Alam na Pilipino ka eh. Ah, syempre. Opo. Oh, di ba? Siyempre, ang tribu, proud yan na Pilipino tayo. Opo. Oo. Kasi Pilipino yan, yung tribu yan eh. Tribu yan eh. Oh. Malakas yan eh. Number 1 yan eh. Oh, kita mo na? Ilakad mo ulit, ilakad mo. Oh, kita mo? May price pa yan. Oh, siyempre, bago yan eh. Bago to eh. Oh, di ba? Diba, Mayor? Size 10
ganyan ka. Oo nga, saktong-sakto eh. Oh. Ganyan talaga tayo, di ba? Ang galing. Ano, pa-birthday ko na sa iyo yan ha. Salamat, Mayor. Happy birthday sa iyo ha. Salamat po. Oh, yan. Comment kayo sa comment section. Batiin nyo si Rochi, si Chi, secretary ni Mayor na happy birthday. Ayan, birthday ni Chi. Opo, birthday ko. Masaya ka ba? Masaya po. Gano'n ka kasaya? Masayang masaya. Ano masasabi mo sa tribu? Thank you, Tribu! Ito. Itong headwear. Gusto mo ba yan? Opo. Oh, next time na yan. Opo. Sobra na yan. Ha? Next time ha? Opo. Ito ibibigay ko sa iyo. Ha? Bakit po? Wala kayong pusa? Hindi. Kuting ka, di ba? Opo. Ayan, oo. Kaso dog pala to. Pero ang galing, meron silang ganito pang aso. Ito pa, malupit. Chi. Ano po yun? Ako, binigyan ako ng tribu. Opo. Ako, binigyan ako ng tribu. Sumunod, si Jumbo, binigyan ng Opo. tribu. Tapos si Boy Payat, binigyan ng Opo. tribu. Tapos ikaw, binigyan ka ng tribu. Tapos ito, may tribu na naman tayo. Opo. Ito ang malupit, Chi. Makinig ka maigi. Dito ka, makinig ka Sige po. maigi. Sa susunod, mas marami ang mabibigyan ng tribu. Talaga, Mayor? Totoo yan. Ang swerte naman nun, Mayor! Oh, kita mo na. Ang swerte nilang lahat. Mas marami ang mabibigyan ng tribu. Nako, abangan natin yan. Ha? Aabangan mo yan? Aabangan ko yun, Mayor! Aabangan ko rin yan. Ikaw, Ate Tere, aabangan mo ba yun? Okay, syempre. Oh, kita mo Tribo na. yan eh. Tribo lang malupit. Oh, kita mo? Oh, ba't ganun? Pagka sinasabi natin, parang may kaaway tayo palagi. Tribu. Ay, ano po yun? Tara po. Pasok po kayo. Pasok po kayo. Picture lang po. Ay, sige po, tara po. Picture po tayo. Halika po. Huwag po kayo mahiya. Picture lang po. Tara po. Ayaw kayo pinapanood eh. Ay, salamat po. Ayan. Pala Mayor. Ay, hello po. Tara po. Saan lang yan, loko. Saan pa po kayo galing yan? Tondo po. Ah, Tondo. Punta namin yung kapatid niya, tiga rito lang. Tara po, picture po tayo. Ay, thank you. Okay, thank you po. Ingat po kayo. Nakaka-vlog pala yan, no? Ay, opo. Abangan namin yan. Opo. Manood ba kayo? Ayan. Shoutout kay Bayong Maru. Yan. Okay. Salamat, boss. Sige po, ingat po kayo. Ingat po, salamat. Salamat. Thank you. Thank you po. Oh. Nakita mo yon? Opo. Nagpa-picture sa akin. Opo. Alam mo kung bakit? Bakit po? Hindi mo alam kung bakit? Alam ko, Mayor. Bakit? Dahil ikaw ang pinakamalupit na bike vlogger sa balat ng lupa! Bakit pag ikaw nagsasabi na parang ako yung nahihiya? So ayan, gaya nga na sinabi ko, eto paulit-ulit na, maraming salamat tribu. Ako naniniwala ako magkakaroon ng katuparan yon. Mas marami ang magkakaroon ng tribu. Abangan natin yan. Okay, so Ate Tere, maraming salamat sa iyo. Thank you, Mayor. May gusto ko bang i-announce o may gusto kong pasalamatan? Ang masasabi ko lang, Ano? bili na kayo ng tribo kasi Yan. ang tribo matibay na, solid pa yung pera nyo, hindi kayo manghihinayang dahil talagang matagal yan masira. Oo. As in tribo yan eh. Oo. Tribo lang malupit, tribo lang number 1. Oo, yan, ganyan. Ikaw, may masasabi ka ba sa tribu? Meron po! Ano? Salamat, Tribu! Nagagalit na yung aso sa'yo eh. Ingay mo kasi. Hindi po. Hindi ako, palagi ko nga sinasabi, itong tribu, yan, gaya na sinabi ko kanina, mas matibay pa to sa relasyon nyo ng syota mo. Oo. At saka itong tribu, ito real talk to ah. Real talk kasi ilang beses na rin ako nagkaroon ng tribu nung mga nakaraan. Yung mga tribu na tsinelas ko, pinapalitan ko na lang kasi sawa na ako. Tama yun, Mayor. Hindi sila nasisira talaga. Ito, totoo to ha. Hindi dahil pinopromote ko yung tribu. Hindi nasisira ang tribu. Ako, sa buong buhay ko, never pa ako nasiraan ng tribu. Na tsinelas, na sandal. So, ganun talaga katibay ang tribu. Bibili ka na lang ng bago kasi ilang taon mo nang ginagamit, hindi siya nasisira. Sawa ka na lang. Oo, nagsawa ka na lang. Kaya pagpapalit ka ng bagong tribu. Anyway, maraming salamat tribu. Maraming salamat sa mga nanonood, sa mga bloopers at sa mga kurap na nanonood dyan. Maraming salamat sa inyo. At muli, suportahan natin ang tribu. Nasa description yung link nila. Suportahan din natin yung channel ni Chi, Bicicleta TV. Suportahan natin yan. At mag-subscribe din kayo dun sa main channel ko, Mayor TV. At syempre dito, subscribe din kayo, Mayor BV. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na ating Barangay Loop is Real bloopers. Barangay Loop is real! Barangay Loop is real! Barangay Loop is real! Barangay Loop is real!
Okay na. Okay na. Tanggalin mo yan. Bakit? Kasama ko yun.